Amo dyan? Ano? Dyan, amos? Amo tayo? Amo talaga. Amo. Amo talaga. Minsan amo, minsan dire. Amo tumingin sa aking mata. Magtapa. Amo eh. Damdagan. Amo, minsan dire. Amo talaga. Alright. Approaching na ang kiss namin. Bukang regnet yan ganito. Ayan po, magluluto si Rika ng ano, sinabawan na. Ano sinabawan ng kap? Tulingan. Tulingan. Request ko Kuya Vince. Request daw ni Vince TV. Ganyan talaga ano, mag-gayat ng kamatis. Tingnan niyo yung paa. Ganyan. Nakapansin talaga. Oh. Ganito. Guys. Hindi. In the morning. Ah, ano ba? Hello, vlog. Ayun guys. Hey, guys. Ayan na po ang kitang paring. Yan. Dahil sa kwarto. Okay, nakalimutan na. Lagay na yan. Isa, dalawa, tatlo. Lagay na yan. Oo. So, tayo wala tayo tungat muna tayo kapila tayo. Para nakalimutan. Pwede ba sabihin mo na aalis na ako? Parang muna natin sa lamin na. Paglalagay sa tayo. Ito. Lamin mo na. Hindi yan mapakan. Plastic yan. O, yung tugan namin isa. Ba? Luwas. Hanggang kayo ikaw pala yung mga pala. Ikaw na? Ano tayo? Ano? Tingnan mo dyan. Paano pa niya reklamo itong... Ano po? Mabasa yan. Ano yung ito? Hindi lang mga ano. Ano daw? Bata. Sabog tayo dito tayo. Ha? Sabog tayo. Oo. Yan ka mag-itikpan. Eh, naririnig ko. Dito. Pero ano,
Wala naman ba yan? Ito guys, yung tirang ano. Ay, Mas meron pa lang pati sa pagtira. Meron pa. meron isa. Yung kahapon. Wala na. Kailangan natin mag-isip ulit yun. Nagigilid daw yun eh. Ay, lagi naman man ito. Patay mo na dyan yun. Kaya. Mo ba yun, Lorraine? Sige na. Tanggalin mo. Paano po? Ayan. Bukan tayo po. Share tayo. Hindi pala kumakita nito sa likod. Balik yung tayo. Mga tapunan ito. May kasama na. Itaw. Diyan na. Ah, Delikado baka matulak ka doon. diyan na. Hmm. Ikaw nga pala. Yung muhan. Yung dami na minamahal ko. Ang punti. Oh, sabi na lang. Talagang mahal mo siya. Kaya Marites talaga si Janjan. Marites. Amoy! Oh, malapit na ang kumulo. Diyan, matitis. Marites po si Janjan. Kaya ginamit mo? Kung dalawang pwede. Dalawang pwede ka. Dalawang pwede ka. Five. Oo, dalawang pwede. Ano ba? Ano ba yan? Ah, dalawang five. Dalawang singko. Ah, buko. Ah, singko. Dinidilig na lang. Yan. Tinatago mo saan sumarunggay? Lagi yan. Lagi. Mga sinatay plywood. Tayo mo na yung suka. Kaya ulit para sa mga ano. Pwede ko rin siya. Tapos game na lang. Okay.
Gitna. Hindi. Wala. Matuloy kasi. Apa kulit? Apat tayo Kaya, yung susunod. ay, mahaba yan. Sarap? Uy, nag-ano sa Ano sabi mo nga, Tay? Tay? Sabi mo, makakalimutan natin. Sabi mo, Wala kang nilagay? yes, wala. Hindi ko, hindi na ako ba? Ang nilagay mo kasi nito ah. Hindi nga. Okay na. Okay. Hindi kasi minsan. Dito, okay, simple na. Nilagay ko sa simple. Ito na. Isa pa. Hindi na, okay na. Eh, gusto ko nga sa'yo gawin. Luto ako. Lagyan sa bar. Kasi, sabi ko, binalihan ko kasi, sabi ko, tikman mo nga kung tama na tayo ko. Hindi. Kasi yung daming, grabing anak. No, ito na kasi. Wala na kaming matawang pang ito. Wala na. Easy go, easy go. And I'll let you know. Easy ko, easy mo. Di mo ma-easy alam, easy ko. Easy mo, easy go, easy mo, easy go. Buto lang pala ito, nilaman sila no? Ito no? Talagang dito lumalabas yung hangin eh. Ang pasok eh. Papi, sulo. Papi, bayan. Bakit? Doon na ka sa ano mo? Doon na sila ka sa... Ano mga kapare, no? Ay, comment po kayo kung anong magandang itawag ni parang Jason sa inyo. Kung... Minsan kasi parang nakasaliwa siya sa ano eh, sa pronounce eh. Ano kaya pwede ni ano, tawag ni parang Jason? Ako kasi dati, iba rin yung tawag ko. Ngayon, binago na ni Kanuto, mga kanoli. Ngayon, mga kapare. Mga tol. Ano na siguro mga kakumari. Mga kakumari. Mga plan. Ay, naman sa mga ini. Wala sa mga Jason. At may dumating. Daga? Sino? Vince David. Ano? Oo nga. Lalaki natin. Ganyan yung natin. Hindi mo pa naman ginagamit sa loob. Parang kailangan mo nga lang ako konti para ano. Yan. Kaya halos luto na rin naman. Halos. Saan mo nga? Ayaw niya yung lalap eh. Ayaw niya yung lalap. Ba't ka tumatawa? Nakalasin.
Nasaan mo kasi? Hindi pa ko yan eh. Correct! Nasaan mo kasi? Amo. Kami na eh. Sa dagat talaga. Hindi ko kasi nag-iisip. Okay, naka-vlog ka eh. May pag-title ka na sana eh. Ayun lang, yan. Pakaiwan doon. Yan lang yung... Ate, naglalagari. At bago yan. Bigay mo na 1,000 ni Vince. Jason. Ngayon, nakinig ka. Isa eh. Kain, wala pang blank. Patay. Diyan, paano dyan? Paano kumpleto? Asin? Wala pa naman. Okay na pa. Ay, ito sa'yo ko lagay ito. Lagyan mo na yun. Sa akin. Ano, wala mo. Wala naman po sa doon. Ganito na dapat yan ah. Tagay. Kumura. Bakit na pumunta doon? May dala kang Kain po. No. Punta ka doon, may dala kang Kuratan. Kuratan ka lang. Kaya tinawag na nakawasan kasi pag nanligaw ka daw, oras lang. Dito pa nagsabi, uuna. Ayun, maganda. Doon sana pumapunta. Okay lang. Bilada. Binata naman. Yan, sabaw. Diyan, saan mo dyan?